Pinili ko ang sarili ko. Hindi ko agad napansin na nakakulong na pala ako dahil ang rehas ay gawa sa matatamis mong salita. Akala ko pag-ibig, pero bakit parang parusa? Bakit ba sa bawat yakap may kasamang pagdududa? Sa bawat mahal kita, may kasunod na pagdiit ko. Unti-unti akong nawawala hindi sa isang sigawan, kundi sa mga sandaling pinili kong manahimik kahit nasasaktan na. Ginawa mong salamin ang sarili ko. Sa'yo ko sinukat ang halaga ko. Kapag masaya ka, sapat na ako. Kapag galit ka, ako ang may kasalanan. Sabihin mo nga, paano mamahalin ng isang tao na ginagawang tanong ang sariling pagkatao mo? Tinuruan mo akong magtiis. Tinuruan mo akong tawaging normal, ang pagod, ang luha, ang pagmamakaawa para piliin. Hindi sumisigaw ang toxic na pag-ibig. Marunong ito bumulong. Wala kang mararating kung wala ako. Sinong tatanggap sa'yo? At least nandito pa rin ako. Pero naniwala ako. Nanatili ako kahit paubos na. Nanghingi ng kasiguruhan sa taong maramot magbigay. Inubos ko ang sarili ko para buuin ang tayo. Hanggang sa isang araw, humarap ako sa salamin at may isang taong nakatitig pabalik. Pagod, takot, at humihingi ng paintulot para maging masaya. Doon ko narinig ang kalansing ng susi. Hindi maingay ang pag-alis ko. Walang palakpakan, walang closure, tanging isang desisyon na ako naman. Mas masakit ang umalis, oo, pero mas nakakamatay ang manatili. Kaya pinili ko ang sakit na magpapagaling kesa sa sakit na walang hanggan. Ngayon, malaya na akong huminga. Hindi na ako takot tumawa. Hindi na ako humihingi ng pahintulot para mahalin ang sarili ko. Natuto ako, ang pag-ibig ay hindi kulungan. Hindi dapat nagpapababa. Hindi dapat nagpapalimot kung sino ka bago ka nasaktan. Kung may nakikinig ngayon, na pakiramdam mo ay nakakulong, ito ang tandaan mo. Hindi ka kulang. Hindi ka sobra. Nagbigay ka ng buo sa taong kalahati lang ang ibinigay. Hindi ako natalo sa pag-alis. Nanalo ako sa sarili ko. At ngayon, hindi na ako basta nabubuhay. Ako ay malaya. Ako ay buo. At ako ay pinili.